Guys, magandang araw sa inyo. Samahan niyo ako ngayong araw na 'to, magkakabit tayo ng water heater. Balitong tong video 'to, request ni Sir Soren sa Tuito. Shout po sa inyo, Sir. Uh, ngayon din, shout out na rin mga pala doon sa uh, mga wala sawang sumusuporta sa video natin. guys, bali ganito yung sitwasyon niya. Ayan, wala siyang shower valve o shower na abang. Ang meron lang siya, ayan, poset lang. Pero kakabit natin ng water heater. Um, Kung baga, blankong blanko siya. Lalagyan lang natin ng universal poset o papalta natin yung ating gripo. Um, kakabit natin yung heater dito ay ganito, ayan. Um, Panasonic yung brand niya. Ang kaganda itong ganitong Panasonic, meron na siyang... ELB or Earth Leakage Breaker yun yung advantage nya compare sa ibang water heater. Guys, ano bang trabaho ng ELB? Um, siya yung, halimbawa, nagkaroon ng body ground, mag-shutdown or bababa yung breaker na yon, parikat yung current or kuryente, pag nakadetect siya ng ground sa, mula sa thermostat, kaya yung pinaka-safe siya, guys. Pakita ko sa inyo yung loob niya, para makita nyo yung, kung ano yung tinutukoy ko, guys, na ELB test na to. Or yung EL, earth leakage breaker. Yan guys, ito yung ELB or Earth Leakage Breaker. Yan, Once na may na-detect siyang ground, kusa siyang bababa. Yun yung protection natin. Halimbawa tayo naliligo, um, yung thermostat nagkaroon ng ground. Pero kahit meron siyang ganun, lalagyan pa rin natin siya ng ground or body ground na i natin pa labas na nakaground sa lupa para sigurado tayo or safe talaga yung ating water heater. Ito naman, pagkakabit, nakamounted lang or nakiscrew lang. Yan, dito yon bali apat na screw dyan sa butas na yan, yan, Tapos, dito sa baba, dalawa din. Yun. Ah, um, screw lang natin. Tasan ko na siya guys dito, ayan. Sinukat ko na kanina para basta na lang natin i-screw kasi hindi naman siya ganun kaselan ikabit. Mabilis lang magkabit ng water heater. Halos lahat ng water heater, ganun. Tapos, ito guys yung kanyang outlet, ito naman yung inlet nya nung pagpapasukan ng tubig or yung supply natin ng tubig. Guys, pag magkakabit kayo ng water heater, make sure nyo na malakas yung tubig nyo kasi siya yung magti trigger para mag-on or gumana yung ating water heater, yung tubig. yan guys, um, kinabit ko na yung wire nya para sa ground. Kasi kita nyo yung nakalagay na wire sa kanya, dalawa lang yung line 1 and line 2 or live or neutral. Um, nalagyan natin ng ground nyan para mas sigurado tayo na ligtas tayo kung halimbawa itong thermostat ay eh, magkaroon ng body ground kasi usual na nangyayari talaga yon yung body ground kapag ka mga ganito may thermostat yung ating appliances okay guys kahit meron na siyang ELB um, kinabit ko pa rin yung ground nya or body ground for, para mas sigurado tayo or for make sure na talagang um, yung body ground nya itatapon nya palabas kahit, kasi um, malimbawa nag lang yung ating ELB um, ipanigurado lang natin guys halimbawa hindi siya nag trip kasi hindi naman natin masasabi na magti trip up lagi itong ELB although guys na madalang naman mangyari yun um, iba na yung sigurado tayo syempre mahirap yung naliligo tayo tapos biglang makakaramdam tayo ng body ground kasi may tubig din to guys uh, mas maganda safe lagi tayo guys yan, ito yung ating faucet. Bale, ang ipapalit natin, ito yung sabi kong universal faucet. Ayan. Dito natin sa ilalim ko co connect yung papunta or supply ng ating water heater. Para kahit nakakabit siya, meron pa rin tayong gripo. Umaga, dalawa nga yung universal faucet na siya. Meron na tayong supply ng para sa water heater tapos yung gripo natin hindi pa natin naalis. Ayan, bali ganyan lang guys yung universal faucet. Pagka tayo walang abang na shower or shower bulb. Guys, kinabit ko na nga pala itong water heater. Yung pinakita ko sa inyo yung um, pag niya. In screw niya. Doon ko lang siya in-screw. isa pa kaganda sa gantong Panasonic, ayan. Meron siya ditong filter. Although yung ibang water heater may filter, tapos meron din namang wala. Um, nabubuksan yung filter niya, ayan. Doon nyo lang lilinisin once na naramdaman yung humina na yung supply niya. Yung buga ng tubig niya, guys. Um, guys, ito nga pala, um, naka-plug na lang kasi may abag na naman sila na outlet dito. Yan, paplag na lang natin siya. Kakabit na lang natin itong ground or lilinya natin palabas. Kaya bubuksan ko mamaya ang outlet na 'yon. Guys, kasi wala akong tagahawak ng camera kaya basta pagka-mounted ko kaya binuhan ko na lang. Yan, tapos ito, ayan, line 1 and line 2 lang nakikita nyo. ah uh, magdadagdag tayo ng isang wire, ito nga yun, yung ground, palabas, then nakaground yon para nakakonek yung ground nitong ating thermostat or yung earth ted Ayan guys, um, ito yung nga palang hose nya o flexible hose. Lagi kalimitan kanan yung inlet nya. Then, kakabit natin yung universal faucet para do sa ilalim yung supply nya. Ayan. Na yung ating telephone shower or yung pinaka outlet nya na galing yung lalabas ng malamig, may init na tubig na guys. Tapos, meron din siyang switch dito. Pwede nating i-on or i-off siya bukod doon sa knob na nasa taas. Tapos, ito yung ELB. Minsan, akala nyo hindi siya nagana kahit on-off nyo doon. Yan, check-check nyo minsan, um, nakababa ito. Yan, ganyan. Itataas nyo lang siya para, um, kumbaga, may on yung breaker. Minsan kasi, um, kung saan siyang bumababa, yun nga, pagka nakadetect siya ng um, ground, um, i-reset -re nyo lang siya or itataas nyo lang siya. Kumbaga, bubuhay nyo lang yung breaker. Tapos, ito na yung universal faucet. Napalta ko na yung dating faucet or yung existing na faucet. Dito lang siya guys sa ilalim. Make sure nyo yung ating hose eh, ay merong gasket or rubber gasket. Yan. Um, kinabit ko na siya kanina kasi nga di nabanggit ko wala akong tagaw nung um, camera. Kaya medyo mahirap. Mag isa lang ako. Yan. Pero sana uh, masundan nyo step by step. Pinapakita ko naman na um, step by step guys. Yan. Halos patapos na tayo. Ito yung telephone shower niya guys. Dito lang siya sa yung may nakasulat na outlet. Sa so, sa kabila, yung inlet, then ito yung outlet, yung lalabasan ng tubig. Lagi pag magkakabit kayo yung telephone shower, yung supply do sa kanan, um, yun yung papasok ng tubig. Hindi siya pwede magkabaligtad guys. Kasi yung ang tubig yung mag-trigger doon sa switch natin para mabuhay yung ating um, thermostat. Then ito, adjustable naman guys. Um, na depende na lang kung anong gusto nyong taas. Yan guys. Tapos, yung holder Nung ating telephone shower, na itutungo din siya. Or, kumbaga, may ahabol nyo na lang kung anong pwesto yung gusto nyo. Depende na lang pagka ginagamit nyo siya guys. Yung nakagandaan ng gantong holder, compare yung nakasabit lang. Tapos, itong outlet natin guys, yan, yun yung ground natin. Um, doon ko na siya pinadamit tasa ko nilang yung plate para naka-fix na rin siya. Kasi hindi na natin tu hugutin 'Yun, yung ating water heater kasi lagi lang siyang naka kasi once na hindi naman natin binuhay yung um, bulb ng ating faucet at walang papasok na tubig, um naka-off naman yung ating water heater kasi ay sa kanya itong tubig nga. Pag ino natin itong bulb, buhay na yung ating um water heater. Kaya mas maganda yung ating tubig eh malakas. Nya nabanggit ko siya kasi yung magti nga sa ating water heater para mag-on ito, yung tubig guys. Pagka binuhay nyo siya, meron siya mag-indicate na ilaw pagka binuhay nyo yung bulb natin. Pero pagka patay yun, uh, wala siyang, ayun, hindi siya nakailaw na green. Tapos ito guys yung kanyang knob. Um, ito so naman, pwede siyang pihitin, depende na lang kung anong gusto nyo or settings nung init ng tubig. Meron kung gusto nyo sobrang init or yung tama lang, Ah, um, 'yun yung knob niya. dun 'yung um 'yan naman madalang lang pihitin eh. Guys, itong shower head niya, compare do sa ibang shower head or telephone shower, meron siyang nab dito sa kabila sa side na 'to or selector. Um siya um, 'pag pinipisan 'yung ganyan, um depende sa gusto nyo kung spray, shower or massage 'yung lalabas sa kanya tubig. And guys, um ganun lang kabilis magkabit ng water heater. Sana po eh, may natutunan kayo sa videong to. At kung ngayon lang po kayo nakapanood dito sa channel to, Unocation TV, um, subscribe nyo na rin po at like and share and click nyo na rin po yung notification bell. Um, o subscribe nyo na rin po yung main channel natin, yung House Doctor guys. At sana po, eh, huwag kayong magsawang manood ng mga video natin. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat at sa walang sawang pagsuporta sa mga video natin. God bless po.